Hello guys, good afternoon. Maayong hapon. Goedemiddag. Hupo man. Goedemiddag. Magandang hapon sa lahat. Char. Let's go to second-hand shop na malapit sa amin dito. Mag-ukay-ukay ta. Medyo hapon ako nag-vlog because man ako planong mag-vlog today. But anyway, mag-ready lang ko. It's almost 3:30. Ang shop kay mag-close of 4 o'clock, but close, malapit lang naman. So, madalas tayo. 3 layers ako today, guys. 3 layers tayo kasi hindi ko po kaya yung lamig sa labas. Ay. It's the second day, I think the second or third day since nagda-drop yung temperature ng below zero, minus na may. So, ayun. By the way, I'll try my best to speak Tagalog in the vlogs, of course. Marunong naman po akong mag-Tagalog. All Filipinos can speak Tagalog. Pero, hindi naman ako masyadong nagtatagalog sa Cebu. Bisaya kami doon eh. I'll try to speak Tagalog because we have Tagalog viewers already. Hi guys! Thank you sa pag-subscribe. Mag-hand cream tayo para di dry yung kamay. Kasi yun yung unang nadadry sa akin yung kamay ko. Ay, nako. Lamig-lamig. Galing sa galing sa kapatid ko. Naka-gloves talaga ako. Yung mga Dutch, for sure, hindi pa naman naka-gloves. Kaso, it's too cold for me. Hala, pataka raman ko, uy. TV day. Yeah. So, let's go. I'm ready. Nakaganito ako. 3 layers talaga ako. Naka-on yung dishwasher. So, iwan ko na muna. Bye-bye. Bye-bye, house. And, mon kapya. Mon kapya means mask. Abot. Feeling ko, wala na tayong aabutan. They close at 4:30? 4. It's 3:30. Para akong engot dito, no? Nagsasalita. Tapos nagsasalita. Medyo nahihiya pa akong mag-vlog. It's really cold. Tapos may iba naka-t-shirt. Wala, si kuya naka-t-shirt lang, oh. Si kuya naka-t-shirt lang. Parang tatawanan ako ni kuya nito, ah. Uy, tanggalin ko na lang yung gloves ko, nahihiya ako. Feel ko talaga yung winter. Pasensya na medyo shaky yung video kasi nakilalakad ako. So I don't often go to the second-hand shop even though it's really close to our place. Because palagi kong kasama si Ana, and then one time I went there with Ana and hindi ko mapasok yung na-stuck kami ni Ana sa loob kasi dahil sa social distancing hindi ka pwedeng bumalik. So ayun,
na-stuck si Ana, hindi siya kasya sa ano sa yung nadaanan namin kasi ang daming stuff. Ayun, pinabantayan ko na lang sa staff, tas ako na lang yung pumunta sa cashier kasi pag pupunta ka sa cashier dapat labas ka na. So ayun, talagang nahihingal ako, no? Ayun, malapit na tayo. think is 56 or 57 pesos.
muna siya na church guys ang doon sa amo. So gimo nilang apartment. Kita mo na kuan nag solar panels. So yeah, sayang kay punta na ay doon nga church guys amo ang ganahan pa naman ko magsimbang ng bahay na ako guys. Samahan nyo na lang ako ulit pag nakapunta ako ng ng second hand shop na mas more yung time. May mas malaking dito, mas malaking second hand shop. Mga 10 minutes siguro na drive. 10 minutes na drive from us, from our place, I mean. So ayun. Yung dalawang pairs ng earrings lang yung nabili ko. Pero at least may nabili ako. Mura lang naman, so hindi ako nagigilty. So yeah, relax na lang muna tayo. Hagoy. Ay. So, pala, wala si Ana today. Ako lang mag-isa sa bahay kasi pinick up ng lolo't lola niya kanina, mga 10 a.m. So kasi dapat pupunta kami doon. Kaso naalala ko may may mga gagawin ako. May inayos ako sa room ni Ana. And naglaba din, playing the housewife thing. Magto 2 months pa lang kami ni Ana nung baby ko sa Netherlands. So, dumating kami dito early October. And, in time para sa birthday ng mama ni Ruth. So, may vlog ako about ng pagdating namin. So, if you're interested, please watch. Andyan siya sa taas. Dito ba? Or dito? But, yeah. Sana panoorin nyo yun if you want. And, going back, dapat pupunta kami sa mama ni Ruth. Kaso, sabi ni Ruth, yung friend niya pupunta dito. So, instead na magdi-dinner kami doon, dito na lang. Kaso, on my way back home, Ruth sent a message na hindi daw pupunta dito yung friend niya kasi parang late matatapos sa work. So, yun na lang, pipick upin na lang ni Ruth si Ana sa parents niya. Tas dito kami sa bahay kakain. Namimiss ko na yung anak ko. Charot. Parang sabi nila dapat masanay daw ako. Tas si Ana na hindi lang kaming dalawa kasi pag nakapagtrabaho na talaga ako para di masyadong mahirap sa aming dalawa. Tas para masanay din si Ana sa labas and sa ibang tao. And I'm really thankful na yung parents ni Ruth are very helpful. Love na love nila si Ana. Tas Ana's so fond of them. So, nakaka-happy lang din. And siya nga pala, shout out sa friend Vietnam. I hope they're watching. Yeah, nanonood sila. Hi, Miss May, Sir Joseph, Ate Cecil, and Alfie, if you watch this video, I miss you. And yung mga taga Ho Chi Minh City, kasi nagtrabaho ako sa Ho Chi Minh City na more than 2 years. Tas namimiss ko doon. I really liked my job there, my workplace, and yung apartment ko, bet na bet ko. So, I really hope ma-visit ko ulit kayo dyan lahat. I really hope. And yeah, sa friend ko din sa Japan, si Jessica, kausap ko lang siya kanina. Thanks for always watching my videos, Ginggong. Sana makapunta ka na ng Netherlands very soon to visit us. Sabi ni Ruth, welcome ka daw dito kasi may extra room. Yun palaging sinasabi niyo, may extra room naman pag may pumunta dito na friend mo or kamag-anak. Yeah, so anyway guys, yun lang lahat. Thanks for watching. Please do like and subscribe and I'll see you again on my next video. Bye!